Ayan, nakagawa na tayo ng polyline para dun sa gitna. I Extrude natin ngayon yan. I Extrude natin. Click. Enter. I Extrude natin sa pataas. So, 30 ang size nya. Ayan, 30. Ayan. And then, itong triangle na to, ilalagay lang natin siya sa na both sides. Papano? O, rotate lang natin siya, no? Isasabay natin dito. So, select the object. Rotate. O, i-rotate natin to. Ayan, na nakarotate na, di ba? Nakikita nyo? Ayan. O, ayan, nakarotate na siya. Ikakabit natin ngayon siya dito. Ikakabit lang. Select the object. Copy. Dito. Ilalagay natin siya doon. Ayan. O, tapos yung isa, ikakopy natin ulit. Copy. Ilalagay natin siya dun sa kabila. Ayan. O. papano natin siya malalaman na ganun na yung ginawa natin? Lalagyan natin siya ng kulay realistic. O ayan. Pwede siyang pira-piraso ang gawa tapos mag a ka lang. Pwede siya nung ganoon. Para mas madali. Hindi ka na... So, kung itong slice na to, itong slide na yan, pwede kang gumawa ng triangle dun sa left side view. Pagkatapos, dun ka mag E extrude O, oh, tingnan natin siya sa left side view. Kung nasaan siya view. 3D view left. 3D view left. O, oh, eto siya, o. Oh. Ayan siya, o, oh, yung green. Ayan siya, o, oh, yung green. Eto siya. Eto, hiwalay ito, eh. i natin. Ayan. Oh, ito yung ginawa natin 3D kanina. Ayan. Oh, oh view natin siya sa South East Isometric. Oh, ayun siya. Ito siya. Ayan pwede mo siyang uh, gawin kung saan kumbinyente, eh. mamimili ka ng lugar 3D views top, bottom left, right front, back, southwest southeast, northeast northwest, mamimili ka ng place dyan kung saan kumbinyente eh. ngayon, para maging solid siya, dito ka naman sa visual style, you can use realistic or conceptual Ah. Oh. ganyan na conceptual. Pag realistic kung ano yung ginamit mong kulay, yun ang lalabas. Pwede kang mag-extrude pa side view, pa sideways, or pa upward or downward. Question? Okay. So that is plate exercise ano, uh, sample number 2.